importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon, tulad dito sa Laos Group of Company, so nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nagumpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga lata po. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, yan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, walang makakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabagyan ng nanay ko noon. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga paminted stone. I carve using the yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nawawala, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa paminted stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman eh. Binibenta ko sa teacher ko siguro mga 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Magdidebut na ako sa mga kaklase ko nun. Yung Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. Magandang hapon, Central Luzon. May pagkatpanapon po, kaya di katamo ang Kabaleng, kaya di Kapampangan, Labod Kapampangan, At November 15 ho ngayon, alas 3 na naman at oras na naman ho para sa isang mainit na balitaan. Ngayong unang araw ng linggo, opo, Lunes ho ngayon mga karehiyon, hindi ho kayo nagkakamali.
At November 15, maliban ho dun sa sahod, no, o yung araw ng sweldo para sa ilan sa ating mga kababayan, meron din ho mahalagang binabantayan. Hindi lamang ho ang CLTV News at ang ating mga kasamahan sa hanay ng pamamahayag, kundi maging ang buong bansa dahil ho ngayon yung ikangay huling araw para magsumite ng substitution. Saan? Hindi ho yan sa basketball, gaya ng nabanggit ko dati. Substitution ho dyan sa ating kandidatura, no? Para ho sa eleksyon 2022. At may mga ilan na ho tayong na-monitor na yung ikangay last day nag-file ng kanilang COC para tumakbo sa iba't ibang posisyon ho sa darating na halalan. Yan ho yung ating pag-uusapan at marami pang iba. Siyempre, yung pandemyang COVID-19, nariyan pa rin ho. Lumahok ho kayo dito sa ating talakayan, mga karehiyon. At live ho tayong napapanood sa ating mga social media platforms sa YouTube at nandito ho sa ating CLTV News and at CLTV 36. Pwede ho kayong magbigay ng komento o kung may nais ho kayong pabate kay Ginoong shoutout ng CLTV, Paulo G. Santos, maya-maya lamang makakasama natin siya. At ito ho yung mga pag-uusapan nating balita na malalaking balita dito ho sa Central Luzon ngayong araw ng Lunes, November 15. Ayan, simulan ko na. Ito ho sa siyudad ng San Fernando. Ayan, dating Pampanga 3rd District Representative at City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez tatakbo bilang alkalde ng siyudad San Fernando. Ayan ho, nakita ho natin kanina, nag-live ang kasama nating si Paulo G. Santos doon sa pagsusumiti nga ng kandidatura nitong ni dating mayor at dating congressman attorney Oscar Samson Rodriguez dito ho sa siyudad ng San Fernando. Kung bakit ho siya tumakbo, yan ho yung aalamin natin kay kasamang Paulo G. Santos maya-maya lamang. At eto naman mga kariyon, dahil minsan kasi akala natin wala nang pandemya dahil puro election na rin yung ating pag-uusapan. Abay, tuloy-tuloy pa rin ho yung ating laban o yung ating krusada kontra COVID-19. At dito ho sa Central Luzon, yung magandang balita, yung Bataan ho na ibaba na sa Alert Level 2 at maging yung ibang mga lalawigan at ibang mga syudad dito sa ating rehiyong gitnang Luzon. Maya-maya ho, ibibigay sa atin ni kasamang Rainiel Pawid ang detalye naman ng balitang yan at kung ano ho yung naging hakbang pa at yung mga pagbabago sa ilalim ng Alert Level 2. Ito naman, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Nakahapon ho, alam ninyo, itong ating kasamang si Rainiel, habang ang ilan ho sa atin naka-day off, tuloy ho sila sa pagko-cover kasama si paring Art. Ito ho pagbisita ni Senator Ping Lacson at presidential aspirant ho at syempre si Senate President and Vice Presidential Aspirant Tito Soto dito ho sa siyudad ng San Fernando. At dito ho nabanggit ho ng tandem na Lacson Soto na kabilang daw sa kanilang mga naikonsidera para tumakbo sa pinakamatataas na posisyon ng ating pamahalaan yung pulso ng ating mga kabalen dito ho sa Pampanga. Mamaya ho malalaman din natin ang detalye ng balitang yan. At syempre ho, pagdating naman sa ibang balita, dito ho sa Zambales, nagsimula na ho yung face-to-face classes o yung limited face-to-face classes sa piling paaralan. Kung di ho tayo nagkakamali, 3 paaralan ho yan mula sa may San Marcelino, San Felipe at sa Botolan. Maya-maya ho ihahatid namin sa inyo yung naging kondukta at paano nga ba pinaghandaan ng ating kagawaran ng edukasyon. Itong sinasabing face-to-face o limited face-to-face classes dito ho sa ating rehiyon gitnang Luzon. Alam nyo naman ho, marami ho tayong nakausap ng mga estudyante and last week nagkaroon tayo ng konting katanungan sa ating mga manonood kung sila ba ay handa na magbalik sa eskwela. Naku mga karehiyon, marami ho ang nagsabi, excited na sila at yung iba gusto na talagang bumalik sa klase. Bakit kanyo? Para daw makita nila yung kanilang mga crush. Maliban ho doon. Siyempre, para naman ho, magpatuloy yung mas maging epektibo daw yung kanilang magiging pag-aaral dahil may mga bagay daw talaga na mahirap minsan matutunan kung wala ka sa loob ng silid-aralan at hindi mo rin katapat o yung nakakausap yung iyong guro na talagang nagiging gabay o guide natin sa ating pag-aaral. Sige ho, simulan na ho natin ang ating mainit na balitaan ngayong hapon. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Kayo ay nakatutok dito sa CLTV Balitaan. At para sa ating unang balita,
Yan, makakasama ho natin si Ginoong shoutout ng CLTV 36 at ng Central Luzon. Walang iba kundi si Paulo G. Santos na tumutok ho doon sa nangyari kaninang paghahain o pagfa-file ng COC nitong si dating Pampanga 3rd District Representative and City of San Fernando Mayor Oscar Rodriguez na tatakbong muli. Meron ho siyang City Hall comeback. Kuyang Paulo G. Ayan, nakita ho natin yung live mo kanina, napanood natin. Pero siguro maganda, balikan natin ano yung mga naging senaryo kanina mula nung dumating sa City Hall. Itong si dating Mayor Oscar Rodriguez. At kumusta yung naging atmosphere? Dahil nakita natin dun sa video, ang dami niyang kinakawayan. No? Malamang yung mga dati niyang empleyado rin dyan at yung kanyang mga dating nakasama sa panunungkulan dito sa lungsod. Kumusta yung naging pagpa-file ng COC ni dating Mayor Oscar Rodriguez, Paulo? Alam mo, Justin, napakasimple lang, nitong pagtungo, walang anumang nagtatanggol o palapiestang senaryo. Kasama lang niya itong kanyang mga tagapanalig at kanyang legal counsel. Nakita natin kung papaano salubungin itong si OSR, Mayor Oscar Rodriguez at dati kong representante ng ikatlong distrito. At kasabay nga nitong pagpasok pa lang dito sa munisipyo, sa Comelec, Justin, alam mo yung kaway nitong mga kawani ng lokal na pamahalaan, talagang hindi napigilan yung paglabas nila. At binabanggit nga ng aking partner na silang na nag-cover ni Ringel, doon sa mga nakalipas na panahon na paghahain ng COC, hindi nila nakita yung ganung senaryo. At sa paghahain nga niya ng kanyang kandidatura ngayon, tanong siguro ng mga followers natin, anong nangyari? Paano? Oo, yun nga yung tanong. Sino ba? Sino ba pinalitan niya? Diba? Doon muna tayo sa withdrawal, mga kaibigan. Nakita naman ho natin, o sa mga serye ho ng panayam ng CLTV News, alam ko, ikaw din na nakapagtanong kung sino tong Lucito Samson, na siya ho'y naghain ng kandidatura, na siya ho'y Liberal Party. Ito ho'y pinsan ni OSR, mga kaibigan, at by profession, stenographer, nagtrabaho sa iba't ibang law firm office. At binabanggit din na nitong si Lucito Samson na ito daw kanyang paghahain ng kandidatura, paraan na rin para kumbinsihin itong dating alkalde. Dahil alam mo, Justin, hindi naman daw como ito'y isang political strategy, senaryo. Nakikita daw din nila yung mama kung paano panindiganan itong kanyang partido politikal. Napakahalaga niyan. At gaya ng binabanggit ni OSR sa atin, Justin, siya ang nakikita niya siya mismo ay titindig hindi lamang dun sa kanyang sariling kandidatura, kundi dito naman kay VP Leni Robredo na siyang kinakailangang may kumatawan dito sa ating kapital ng Pampanga. So, higit doon sa kanya ring pagnanais na pagsilbihan ng mga Fernandino, kailangang maunawaan ng mga kababayan daw natin kung gaano kabuti itong lideratura ni VP Leni. At siya bilang isang senior citizen, at nakikita-kita din niya kung ano pa yung kanyang magagawa dito sa mga Fernandino. Ito raw ang nag-udyok sa kanya, Justin, para panindiganan itong kanyang kandidatura bilang alkalde, na siyang nakikita niyang plataforma mo kako, nakaangkla rin daw dito sa plataforma de gobyerno, partikular na sa COVID response ni VP Leni Robredo. Justin. Kasamang Paulo, pag-usapan natin yung naging kondukta nitong paghahain ng kandidatura ni dating mayor at dating congressman Oscar Rodriguez, na ngayon nga ay officially mayoral aspirant for the city of San Fernando. Nung dumating siya dyan sa City Hall at naghain siya ng COC, sino-sino yung kanyang mga kasama? Kasi may mga nagtatanong sa ilalim ng anong partido, at meron ba siyang vice? Meron ba
ba siyang magiging katambal ng mga o kasamang mga konsehal sa kanyang muling pagbabalik politika, no, sa larangan ng politika dito sa atin sa lungsod ng San Fernando, Pampanga? Ayun, wala ho siyang vice-alkalde, wala rin siyang nakalinyang slate sa kanya hong kandidatura, mga kaibigan. At isa rin nga sa naging pag-usisa o naging senaryo ng pag-usisa kung sa kanya dahil ako, itong mga kalaban mo, veteranong politiko. Sila'y may makinarya, isang incumbent vice mayor, at isang maituturing din natin na nakapagtanim si Kapitana Vilma Kaluwag dito sa mga Fernandino. Ano ang diskarte mo nito, ako, para ikampanya yung iyong sarili na wala kang vice mayor o at wala kang slate? Sabi niya, Justin, napakahalaga daw na kahit sino pang local leader, basta may legacy, yun ang kailangan lang daw sumariwa sa mga Fernandino. Kapag maputol kita, nabanggit mo yung legacy ng local leader, siguro doon ka na rin papunta, pero para lang mabigyan natin ng emphasis doon sa ating pinag-uusapan. Nabanggit ba, naitanong mo ba kay Kong Oka, kay Mayor Oka, itong kanyang mga plano? Pero binabanggit mo yung legacy, ano ba yung kanyang mga maituturing na legacy o maituturing na naiwan niyang marka dito sa lungsod ng San Fernando noong siya ay nanilbihan bilang alkalde sa loob ng 9 na taon, 3 termino yan? Okay. Alam mo naman si Mayor Oka, napaka-humble kapag tinatanong siya sa kanyang legacy. Pero isa sa kanyang binabanggit, Justin, itong level ng mahihirap, yung agwat ng mahirap at middle class. Dahil during his time, nakita daw niya yung relevance, mga kaibigan, kayo pong mga nakasubaybay dito sa CLTV Balitaan, na paano mo isasampa yung mga kababayan mong Fernandino na lugmok sa kahirapan. At isa rin sa naibida niya, Justin, yung kanyang mga scholar. Oo. At kung gaano ka, sa totoo lang, habang siya pumipirma, nababanggit niya sa akin, alam mo, Paolo, yung mga scholar ko lang na bumabalik ngayon sa akin at sinasabing bakit hindi ako tatakbo. Dahil naramdaman namin yung competitive na pamumuno at sa totoo lang, hindi naman ang pumupuri sa atin tayo lang, pati ang buong mundo, lalo na sa usapin ng pangungobierno. At napakahalaga daw, lalo na sa turnaround nitong pangungobierno, Justin, dahil itong Mandanas ruling ng Supreme Court na devolution of power, mga kaibigan, pag-iiba po itong lokal na pangungobierno na madadagdagan ng pondo at madadagdagan din daw ng trabaho itong mga local leaders. Kaya ang mailuklok talagang may kakayahan at may napatunayan. Yan ang iginigiit ni OSR, Justin, at maigi na rin daw mabuksan yung kamalayan ng mga Fernandino, lalong-lalo na yung mga botante. Paano ba yung pagpili? Hindi sa makinarya yan, kundi doon sa mga botante na makakaunawa, Justin, kung ano ang kanilang magagawa para sa kanilang magandang bukas. Yun lang daw ang kanyang isisigaw, Justin. At maigi na siya naman daw nadaiti dito sa isang vice president na kung pag-uusapan din ng legacy at ang kanya din namang ibinabandera, matinong pangungobierno, transparent na pangungobierno at disente. Yun pala ang daw, Justin, nakatitiyak na siya na maipapanalo ang Fernandino. Kasamang Paolo, nakausap mo ba siya tungkol doon sa ating imbitasyon naman para mamayang 6:00 ng gabi? Kung pwede natin siyang makapanayam para nga madagdagan pa yung impormasyon at syempre marinig natin diretso mula sa kanya yung kanyang mga hakbangin na ngayong siya na isang ganap ng kandidato nitong ating lungsod ng San Fernando. Nabanggit mo ba sa kanya, Kasamang Paolo? Oo, sabi niya yan lang daw ang kanyang magiging puhunan. Ito hong patuloy niyang pagsasalita.
At ang mahirap lang, Justin, dito sa uri ng pangangampanya ng ilang mga kandidato, hindi palakihan ng poster, hindi paramihan ng likes. Oh. Ang mabuting i-share daw, Justin, yung matinong dialogo sa mga pinaglilingkuran. Kasi Justin, alam mo, ang dali lang magpasikat ngayon sa social media. Sabi ko sa kanya, magti-TikTok ka ba, Mayor Kako? Sabi niya, kahit sino sa mga nakasama ko sa paglilingkod dyan sa City Hall, hindi pa nila ako napasayaw. Ewan ko lang ngayon, sabi niya. Baka papasukin daw niya yung TikTok, pero sa matinong content at hindi lang pasayaw-sayaw at pakendeng-kendeng, Justin. Okay, mamaya kasamang Paolo, susubukan nating makapanem ho mga kariyon, Kabalen Fernandino, si dating representative at dating City Mayor Oscar Rodriguez, na kani-kanina lamang ho, ganap na 1:30, nagdumating nga dyan sa may City Hall compound sa Commission on Elections San Fernando Office para nga maghain ng kanyang kandidatura at ho ay matapos magbigay daan at mag-withdraw yung si Ginoong Lucito Samson na kung matatandaan ho ninyo nung last day ng filing ng COC noong October 8, naging bisita rin ho natin si Attorney Rodriguez sa ating programang CLTV News at dito nga kanyang nabanggit na kanya pang pinag-iisipan, nandun pa siya dun sa discernment process, so to speak, dahil maraming factors daw ang kailangan niyang ikonsidera. Pero ngayon nga, ito, tinutuunan niya, kasi alam mo, Paolo, etong, kung matatandaan mo, nung nakaraang halalan, may mga clamor din, mula sa ibang mga sektor na tumakbong muli. Itong si dating mayor at dating congressman Oscar Rodriguez. May mga na alam mo, eto ho, wala pang hindi pa uso yung Run Sara Run, o yung Let Lenny Lead, wala pang ganon. Pero may mga nagkalat na poster noon na parang takbo Oka, parang ganon parang pinatatakbo. Run. Oo, nabantayan ho natin yan dito sa CLTV nung nakaraang eleksyon. Pero ayun nga, dahil dahil nabanggit ho ni kasamang Paulo, maliban doon sa nais niyang bigyan ng magandang pangungobyerno yung siyudad San Fernando, gawa nga nung meron hong epektibong yung Mandanas ruling na sinasabing devolution o yung pagbibigay ng mas malaking responsibilidad sa mga lokal na pamahalaan. Ito rin ho yung sinasabi ni Mayor Oka o dating Mayor Oka na nais niya ring kumbaga suportahan at dalhin din yung isinusulong o kinakampanyang klase ng pangungobyerno, at hindi lang basta klase ng pangungobyerno kundi maging daw yung mga plataforma, yung solusyon sa pandemya nitong si Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo. So yan ho yung latest sa Siyudad San Fernando. Pero Paolo G, maliban kay dating Mayor Oka at doon sa pag-withdraw ni Ginoong Samson, meron bang iba na nag-withdraw or nag-file pa, nag-substitute based doon sa naging pasyal mo na rin dyan sa COMELEC sa San Fernando? Ayun na rin kay Attorney June Giao, ang City COMELEC officer natin dito sa San Fernando. Isa ang, bago pa si Mayor Oka ang nag-substitute, meron sa ngalan daw nitong Toro Hison, pinalitan siya naman ni Ray Pexon, tumatakbo sa pagka City Councilor. At muli, mga kaibigan, itong proseso ng substitution, ito daw allowed, sa lahat po ng mga maghahain. Kaya lang talagang yan, Justin, limited lamang hanggang alas 5 ng hapon. So itong senaryo na ating binabantayan, hindi lang po dito sa City of San Fernando COMELEC office, maging dito sa provincial, Justin, dahil ito, gusto ko lang i-shout out ito namang isang liberal party na inaabangan din natin, kasi una yan sa tinutukan natin, sino ba sa mga liberal party na magsa-substitute dito naman sa vice gubernatorial race, Justin, Pero as of this time, alas 3:21, nag-aabang ka pa rin kami ni Parin Johnny sa magiging kaganapan dito sa provincial capital, dito sa COMELEC office, dahil isa ring liberal party ang nakapangalan dito. So abangan ho natin ang susunod na kabanata hanggang mamaya. Okay. So you're saying now, Paolo, na merong possibility
na magkaroon ng pagbabago rin dun sa mga list of candidates natin pagdating sa provincial level dito sa Correct. Pampanga. Pero siguro dahil sa City of San Fernando, itong naging move ni Mayor Oscar Rodriguez, maganda siguro balikan natin o bigyan natin ng updated list as of anong oras na alas 3:22 ng hapon itong mga kandidato para sa pagka-alkalde ng Siyudad San Fernando. Unang nag-file nung unang araw ng filing ng COC, October 1, itong si board member Ross B. Henson. At syempre nag-file din ng kanyang kandidatura para mayor si Vice Mayor Jimmy Lasatin at si Liga ng mga Barangay President and Dolores Barangay Captain Vilma Kaluwag. At noong huling araw nga, itong si Ginoong Lucito Samson na ngayon ay nag-withdraw at pinalitan siya ni dating mayor at dating congressman Oscar Samson Rodriguez. So Paolo G, apat itong kakandidato. May habol pa ako dito sa certified list, Justin. Okay. Hiwa Sandy. Ang kumpleto pangalan, Hiwa Alejandra Dizon. Independent naman ito. So, 5 Okay, sila. so merong 5 kandidato as of 3:23 ng November 15. Ayun ho yung pangalan ng mga kakandidato para sa pagka-alkalde ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Maraming salamat, Paulo G. Santos, at aabangan namin yung detalye ng iba pang mga balita, lalo na yung ginagawa mong Capitol o yung sa Provincial Comelec office natin dyan sa may Capitol Compound, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mga kariyon, sa puntong ito, silipin naman ho natin ang lagay ng trapiko dito ho sa may bandang Dolores, City of San Fernando, doon ho sa may Allied Rotonda kung tawagin ng ating mga kabalen dito sa San Fernando. Yan ho yung kalsadang patungo ng Lumang Palengke, Munisipyo, Makabali Hospital. Ayan ho, at doon sa gawing kanan o kaliwa naman nun ay ang papunta ho ng Juliana at doon sa may Barangay del Pilar. Ayan, silipin ho natin yung sitwasyon. Ito ho, sa mga oras na ito, ayan, medyo maluwang-luwang. Doon sa may bandang JBL dahil marami ho yung mga bangko dyan at mga opisina. Dyan ho minsan nagkakaroon ng bahagyang pabuo, o build up ng nagkakaroon ng traffic congestion, but nonetheless as we speak right now 3:24 maluwang ho yung daloy ng trapiko diyan ho sa may Allied Rotonda. Yan ho mga nakikita niyong sasakyan sa ating harapan, yung patungo sa may gawing kanan ng screen, ayan ho yung papunta diyan sa may gaya nga ho ng nabanggit ko, yung Makabali Hospital, diretso ho doon sa may U-turn yan, kakaliwa ka doon sa may Iglesia ni Cristo, doon sa may papuntang Pampanga High School, At yun na bang mga umiikot, naku, naalala ko na naman yung mga truck na hindi sumusunod sa rotonda, Shout out muna kay Sir Louie Clemente at yung masipag nating mga kaibigan diyan sa Siposco na nagbabantay para hulihin yung mga hindi sumusunod sa batas, trapiko. Ayan, maraming salamat na Paul Bara. Babalikan ka namin mamaya. Mga kariyon, marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Babalik po ang CLTV Balitaan, mga kariyon. Time check lamang ho tayo, alas 3:30 na ng hapon. At ngayon ho, November 15, sweldo. Araw ng sweldo ngayon. Naku, baka naman. At syempre, araw ho ng Lunes, unang araw ng Linggo. Kariyon, kumusta ho kayo? Naway lahat ay nasa mabuting kalagayan sa mga oras na ito para ho dun sa mga nagmimerienda, dun sa mga nakabreak sa kanilang mga trabaho. O di kaya naman ay yung iba dyan, nagpapahinga o naggaling lamang sa online class. Ay kayo ho'y tumutok dito sa ating programang CLTV Balitaan at tayo ho'y magkamustahan at tayo ho ay magbigay ng update at pag-usapan ho natin yung mga malalaking balitang Central Luzon, yung mga malalaking balita na may kinalaman ho diretso sa ating pamumuhay, sa ating pang-araw-araw na gawain. At speaking of pang-araw-araw na gawain, ano ba yung mga protocols? Ano ba yung mga pwede at hindi pwede sa ilalim ho ng Alert Level 2? Opo mga kariyo, tama ho kayo. Yung inyong narinig na Alert Level 2 dahil ito nga ho yung bataan ibinaba na sa Alert Level 2 yung COVID situation dyan. At syempre, kasama ho ng bataan ay yung iba't ibang lalawigan at mga lungsod dito sa atin o yung mga highly urbanized cities dito ho sa atin sa Central Luzon. At para ho mabigyan tayo ng detalye ng balitang yan, ay makakasama ho natin ang ating reporter na si Rainiel Pawid. Rainiel, kumusta ang iyong weekend at happy Monday? Gusto ko yung Merry Christmas, yung kulay green na jacket ngayon.
Kasama ni Justin, no, medyo mabigat yung naging weekends natin kaya medyo light color or pop-up color tayo ngayon dahil nga sunod-sunod na yung pagkagulo dito sa electoral system ng bansa, no, from withdrawal to substitution. At ito pa, dumagdag pa nga itong magandang balita naman para mabuhay-buhayan naman tayo dito sa Central Luzon dahil para po sa ating mga karehiyon, good news po dahil ibinabana sa alert level 2 ang lahat ng probinsya o lalawigan dito sa Central Luzon. Partikular na po dyan yung Bataan na ngayong araw lang po ay ibinaba na nga yung alert level 2 doon sa kanila. From MECQ for almost a month, no, for over a month, ay ngayon po ay medyo bahagyan ng lumuwag yung quarantine protocols doon nga po sa Bataan at sa buong region ng Central Luzon. Kasama Diyos. Oo, Rainiel, no? So linawin lang natin yung binabanggit mo. Etong Bataan, ngayon lang siya naging alert level 2, but the rest of Central Luzon, no, meaning Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bulacan, and Aurora ay nanatili, no, or nasa alert level 2 na. So safe to say na yung buong rehiyon ngayon ay alert level 2 na, of course including yung HUC, no, yung Angeles City at itong lungsod ng Olongapo, tama? Yes, tama ka dyan kasama ni Justin, no? So noong nakarang buwan ay ibinaba na sa alert level 2 itong ilang mga HUCs at probinsya. At ngayong araw nga lang itong Bataan. Pero yan nangangahulugan na unti-unti na rin kasi bumababa yung kanilang COVID-19 cases. Kung matatandaan natin, no, nung mga nakakalipas na linggo, may mga lugar dyan sa Bataan na talaga namang tinawag pa nila na epicenter ng probinsya or even ng Central Luzon dahil yung Mariveles at yung bayan ng Dinalupian ay tumaas na, no, masyado nag-spike, nagkaroon ng surge sa COVID-19 cases at nito nga lang ay medyo na-control na yung pagtaas ng kaso kung kaya sila mismo ay naging bahagi na rin nitong alert level 2 cluster. Ano nga ba yung mga nakapailalim na requirements o ano nga ba yung mga dapat sundin under alert level 2 kasama Justin, no? Dito po ay pinapayagan pa rin lumabas yung mga 18 below at 65 pataas kung essential pa rin yung activity na gagawin like medical purpose, kung bibili nga ba ng gamot or magpapacheck up or yung iba pa na emergency situation. At yung pong mga establishmento, yung mga indoor establishment, pinapayagan na po, no, under alert level 2 yung 50% capacity. At sa outdoor establishment, may mga alfresco, pinapayagan na po yung 70% venue capacity. Pero doon po sa may mga safety seal na iginagawad ng PILG, may additional 10% po na karagdagan doon sa inyong occupancy o doon sa pwede nyong tanggapin na mga bumisita doon sa mga nasabing establishmento. Pero kasamang Justin, ayon sa World Health Organization Philippines, muli silang nagpapaalala na wala pa rin sa konteksto natin dito sa buong bansa yung tinatawag na zero risk pagdating nga sa mass gathering. So kahit kaunting kumpulan or yung talagang maramihan ng tao, ay isa pa rin daw sa pangunahing banta para nga dito sa COVID-19 transmission. Matatandaan naman natin ng nakakaraang linggo kasama Justin, yung pagbubukas ng mga malls at ilang pasyalan na dinagsa ng marami sa ating mga kababayan. So paulit-ulit po sila na iwasan pa rin yung matataong lugar at huwag magpakakampante, sundin pa rin ang mga minimum health at safety standards. Kasama Justin. Rainiel, yung Zambales, yung pagpasok, nabanggit mo kasi yung mga protocols din at unti-unting pagluwag, nabanggit mo nga. Itong Zambales, kung matatandaan mo, di ba, meron tayong mga na-monitor dyan at yung isa sa kanilang protocol ay yung pagpapa-test, no? Yung kailangan magsumite ng antigen test. Yung lahat ng mga manggagawa na nanggagaling mula sa labas ng probinsya. Hanggang ngayon ba ay epektibo pa rin yung naturang protocol na yan sa mga borders ng Zambales? Base doon sa ating mga nakausap na lokal, no, kasamang Justin, patuloy pa rin daw silang hinahanapan itong antigen testing at kinumpirma naman natin sa Provincial Health Office na pag residente nga ng lugar ay sagot na nila itong antigen testing doon mismo sa may border checkpoint, no, yung sa Subic.
papasok to, yung border ng Olongapo City, papasok sa Subic Town, ay may tinalaga na roon ng antigen testing center. So, hihintay pa rin natin, no, dahil kanina nag-message na rin tayo mismo kaya Governor June F. Dane kung pag luluwag-luwag na ba yung kanilang mga protocols. Kasabay nga nito pagsailalim sa alert level 2. Alam naman natin kasama Justin na isa ito sa mga beach destination dito sa gitnang Luzon. So yung nakausap natin na chain of hotels and resort owner ay sinasabi nila na ang susundin lamang pa rin nila ay yung iniatas ng National IATF na pre-booking rule kung saan kailangan may pre-registered sila or pre-book sila na kailangan din nilang ipakita doon mismo sa border checkpoint kasama Justin. Okay. Rinel, atras tayong konti. Punta tayong Bataan. Nabanggit mo kanina yung pagbaba nga ng kaso dahil ito yung merong development. Dahil yung ilang lalawigan nandun na sa alert level 2 pero yung Bataan mula MECQ ngayong araw, November 15, ay naging epektibo yung tinatawag nating alert level 2 dyan sa may lalawigan ng Bataan. At sa ngayon siguro magandang pag-usapan din yung naging pahayag. Mamaya ho ibabalita natin yung iba pang detalye doon sa CLTV News. Pero unahan na natin din, ito ho nga naging pahayag ng provincial government, Rainiel, yung si Governor Garcia, na yung pagsusulong ng vaccine program. Dahil iginiit ng kanilang provincial government na mahalaga daw talagang malabanan, yung mahalaga talaga yung papel na ginagampanan itong COVID-19 vaccine doon sa krusada ng kanilang lalawigan kontra sa COVID-19. Yung pagpapabakuna is napaka-importante at doon sa datos ho, ito mga karehiyon na ibinigay ho o inilabas ng kanilang Provincial Health Office, lumalabas ho na doon sa bilang na 335,176 na fully vaccinated, tanging 1.41% lamang daw doon ang tinamaan ng COVID-19. At ang maganda dyan, ang sinasabi ng kanilang Provincial Health Office, yung mga karamihan nung bilang na yon o yung 1.41% doon, that's about 4,725, karamihan dito mild symptoms lamang yung ipinakita. At doon naman doon sa bilang na 335,000 plus nga, yung 330 plus thousand doon, ay hindi po dinapuan ng COVID-19. Ito yung bilang ng mga fully vaccinated dyan sa lalawigan ng Bataan. At syempre patuloy daw ho yung kanilang ginagawang pagbabakuna. Sa ngayon, November 15, meron hong operational na 29 vaccination sites dyan sa lalawigan ng Bataan. Bukod pa dyan yung Rainiel, yung pagpunta. Ikaw Bataenyo ka. Nakikita mo sigurado itong yung mga yung Vax on Wheels din, gaya ng Angeles City, meron ding programa itong Bataan, yung provincial government, yung pagpunta dun sa mga bayan-bayan na malalayo, gaya na lamang nung Bagak, ganyan. Para sa gayon, mabigyan nga raw ng bakuna itong ating mga kababayan. At dun sa datos din nila, ito tingnan lang natin, yung tumanggap na ng first dose ng COVID-19 vaccine, 420,883. Yan ho yung bilang noon at mahigit 129,000 ho dito ay naghihintay naman na o nakaschedule na para doon sa kanilang second dose. So according ho kay Governor Garcia, itong pagbaba ng kaso ng COVID-19 diyan sa Bataan ay hindi lang daw epekto nitong maigting na pagsunod doon sa mga health and safety protocols, kundi doon na rin sa willingness, doon sa willingness o kagustuhan ho ng mga Bataenyo na tumanggap ng bakuna at syempre yung mga nabakunahan din. Dahil yun nga daw ho yung nagagawa talaga ng COVID-19 vaccine. Rainiel, siguro banggitin ko na rin sa ngayon o yung November 13 bulletin nitong Bataan, makikita na yung bilang ng kanilang active cases 291. Kung maalala mo, Rainiel, di ba, nung mga nakaraan, ikaw, tinutukan mo yan, malaki yung bilang ng aktibong kaso. Pero eto nga ho, nagkakaroon na ng bahagyang pagbaba. Pero gaya nga ng nabanggit ho ni kasamang Rainiel, at syempre ng mga eksperto, hindi daw ito rason para magpakakampante, Rainiel. Yes, tama ka dyan, kasama Justin, yung nabanggit mo na 29 vaccination sites at kasama na nga doon yung Vax on Wheels. Bukod pa doon kasama Justin, patuloy rin 24/7 or
7 days a week nga kung tawagin nila yung mga Vax on Barangay, yung mga barangay vaccination kung saan katuwang nila yung mga rural health unit para nga doon sa mass vaccination activity na ginagawa dyan sa Bataan. At specifically, kasama Justin, yung target ng mga vaccine bills, ito yung mga kababayan nating katutubo, no? Mostly doon sa mga matataas nga na lugar o sa mga liblib na lugar, then kung iba na naisin man nila na magpabakuna ay wala silang kakayanan para dito nga sa transportation dahil na rin sa higpit ng mga protocols na ipinatutupad. Kasama Justin. So Rainiel, ngayon aasahan natin na yung Bataan dahil nga dyan sa pagbaba sa alert level 2 ay yung pagpasok ng mga turista rin gaya ng sa Zambales, pre-booking din, ano, yung nabanggit mo kanina. Kasama Justin, kahit noong nakailalim sila sa Modified Enhanced Community Quarantine, ito ay kanila nang nilalatag dahil alam na nila na papunta na nga doon, no, dahil may downward trend na inopen na nila yung pre-booking. So ngayon, lahat ng mga nag-book ay i-schedule nila, hindi pa rin bultuhan yung dagsa ng mga tao. So tama yung sinasabi natin na meron silang isang grupo ng mga hotel owners at mga tourism-related establishment at dito kinukulit din lahat to dahil alam naman natin na ito na yung time ng holiday season para maka-bounce back din sila at kumita kahit papaano. Sabi niya. Okay, maraming salamat Rainiel Bawid sa iyong ulat at mag-iingat ka palagi. Okay mga kariyon, bago ho tayo mag-break, basahin lang ho natin o batiin lang natin itong mga nanonood sa atin sa mga oras na ito, si Nanette Mabon Motes, no? At Weng Peñalosa, Narisa Sordilia Calio, Glenda Mandap, Angelita Muyargas at Lourdes Casiano. Yan ho yung mga nakatutok at masipag na mag-comment dito sa ating programa dito sa CLTV. At syempre binabati rin ho natin yung ating mga kaibigan, si Glenda Mandap mula sa Apalit, Pampanga. Ay, meron hong vaccine rollout, no? Yung sa Apalit, at meron din hong announcement. Mamaya babanggitin ko na lang din yung municipal government ng Apalit para ho doon sa mga scholars, no, yung pagtanggap ng academic assistance. Siguro maganda ipakita natin mamaya para din malaman ng ating mga kabalen dyan sa Apalit kung kailan ho yung kanilang schedule. Okay, marami pa hong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pero silipin din ho na natin itong sitwasyon ng trapiko dyan sa may Tagulod, sa may sitio Tagulod, Barangay San Nicolas, City of San Fernando, Pampanga. Ayan ho, nakikita natin yung ginagawang kalsada dyan at medyo syempre as expected, gawa nga ng ginagawa yung kalsada meron hong build up ng trapiko. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito
gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at oras ho natin 3:49 ng hapon at araw ho ng Lunes, November 15 at araw ng Lunes, unang araw ng klase. Opo, tama ho yung narinig ninyo mga karehiyon. Ito ho yung unang araw ng klase sa 10 paaralan, o yung mga piling paaralan dyan sa may lalawigan ng Zambales bilang ginawa ho kanina itong pilot testing ng limited face-to-face classes. At bagamat malaking hamon ho ito para sa ating kagawaran ng edukasyon at doon sa mga kaguruan at mga mag-aaral, ay tiniyak ho ng DepEd at ng provincial government na sa pagtutulungan ng kanilang mga tanggapan at syempre yung partisipasyon din ho ng komunidad ay magiging susi daw ito, mapapanalo nila yung kanilang laban kontra COVID-19 at syempre magiging matagumpay itong pagbabalik sa eskwela ng mga piling estudyante. Dito ho siyan sa lalawigan ng Zambales at silipin ho natin ang detalye ng balitang yan sa report ni Jennifer Salenga. Malaking hamon sa mga napiling paaralan mula sa School Division ng Zambales sa mga paghahanda para sa pagsasagawa ng pilot face-to-face classes ngayong araw. Hindi maiwasan ang pangamba sa mga guro dahil nandyan pa rin ang banta ng pandemya. Ngunit dahil sa suporta ng pamahalang panlalawigan ng Zambales, ang mga guro nabigyan ng pag-asa. Nangako kasi ang pamahalang panlalawigan na sasagutin ang lahat ng mga test na kakailanganin ng mga guro bago at matapos ang gawain tulad ng rapid antigen testing at RT-PCR test. Siniguro din ng pamahalaan na magiging matindi ang koordinasyon nito sa 3 munisipyo kung saan 10 paaralan sa Indigenous People Community ang magsasagawa ng face-to-face classes. Ito'y upang madali ang pagbibigay tulong sa lahat ng pangangailangan ng mga guro, mag-aaral at ng buong paaralan.
Kabilang sa nagbukas ng klase ay ang Banawen Elementary School sa San Felipe, Belbel Elementary School, Burgos Elementary School, Magisgis Elementary School, Moraza Elementary School, Uwaog Neblock Elementary School, Nacolcol Integrated School at Palis Integrated School sa Botolan, Baliwet Elementary School at San Marcelino National High School sa San Marcelino. Ayon pa sa School Division of Zambales, malaki rin ang ipinakitang suporta ng mga mamamayan na nasasakupan ng mga paralang kalahok sa nasabing gawain. Aktibo raw nakibahagi ang mga community elders sa paghahandang ginawa ng mga paaralan. Ilang araw bago ang pilot implementation ng face-to-face classes, naging puspusa na ang paghahanda ng mga piling paaralan sa bansa upang masiguro ang maayos at ligtas na pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. Sa pinakahuling press conference ng Kagawaran ng Edukasyon kasama si Deputy Secretary Leonor Briones, ibinida ng mga opisyal mula sa Region 3 at Region 12 ang kanilang kahandaan, partikular na ang safety at health protocols na ipaiiral sa bawat paaralan. Inaasahang mahigit 500 mag-aaral at 75 guro mula kindergarten hanggang grade 3 at senior high school Tech Fox Strand ang muling babalik sa silid-aralan. Alinsunod sa Joint Memorandum Circular No. 1 ng Department of Health at Department of Education, ang face-to-face na klase ng mga mag-aaral ay magsisimula ng 7:30 at matatapos hanggang 11:30 ng umaga, samantalang patuloy naman ang printed modular modality sa hapon. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayan mga kariyon, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Ito naman, nangyari ho nito lamang linggo. Ito hong pagbisita ng tambalang Senator Ping Lacson, kumakandidato ho para sa pagkapangulo, at si Senate President Tito Soto, Vice Presidential Aspirant dito ho sa Pampanga. At gaya nga ho nang nabanggit ko, pagpunta nila dito, nabanggit ho nila na malaki daw yung factor. Malaking factor yung pulso ng ating mga kabalen dito sa Pampanga para ho dun sa kanilang naging desisyon na sumabak nga dito sa eleksyon para sa pinakamatataas na posisyon sa ating bansa. At ang detalyeng ng balitang yan, ihahatid po sa atin ni Rainiel Pawid. Sama ang Pampanga noong kami magdesisyon. Sa ika-4 na pagkakataon ay muling bumalik ang Lacson-Soto tandem sa lalawigan ng Pampanga. Pagbibida ni Senate President at Vice Presidential Aspirant Tito Soto, mas lumakas ang kanilang loob ng suportahan sila ng ilang mga negosyante sa Pampanga. Hindi naman na pinangalanan ni Soto ang mga sumuportang negosyante. Subalit pagpapakita raw ito ng tiwala sa lideratong kanilang ilalatag sa oras na maluklok sa pwesto. Ang bigat ng feedback na binigay ng mga negosyante. Marami sila ron, di bababa ng 12, 14, 15, parang ganun tanda ko. At malalaking business groups ang represent nila. Kaya isa yun sa mga nakita namin na dapat talaga nagawin natin for the good of the entire country as far as business is concerned. Maliban sa malalaking business groups, marami rin umanong plano at proyekto si Presidential Aspirant at Senator Ping Lacson para sa mga micro, small, and medium enterprises. Ang sektor daw na ito ang dapat bigyang prioridad lalo na't labis silang apektado ng krisis na dala ng pandemya. Kaya naman maging ang tamang pagplano upang makabawi ang bawat namumuhunan, pinag-aaralan na rin daw ng Lacson-Soto tandem. Nagkonsulta kami sa mga business community. Doon namin nalaman, kaya nagbukas yung isipan namin, yung bottom up sa budgeting system, pati sa budget planning, kailangan talaga zero-based. Ito yung aming pinupurso ngayon, pinag-aaralan tuloy-tuloy. Sa patuloy naman na substitutions ng iba't ibang kandidato, tikom ang bibig ni Lacson. We don't comment on our potential rivals in the May 2022 elections. Ang focus lang namin is to present ourselves and platforms. Kasama ring bumisita ni Lacson at Soto ang ilan sa kanilang senatorial candidates gaya ni Dr. Minguita Padilla. Ayon kay Padilla, dahil sa dumaraming COVID vaccine sa bansa, dapat ay madaliin na ang pag-roll out ng mga ito bago ma-expire. We have to vaccinate as many as possible sa mga probinsya. Dapat hindi ipolitika yung bakuna. Okay? Hindi dapat i-hoard. Tapos gawing parang kondisyon. Kung kakampi kita, bibigyan kita ng bakuna. Hindi dapat ganun. Yung mga ganun dapat parusahan yon. Karamihan sa mga tumatakbo sa national positions ay bumisita na sa Pampanga upang suyuin ang higit 1.4 million voters ng probinsya. Mula sa mga caravan hanggang sa mga barangay forum, lahat yan ay nagawa na ng mga kumakandidato
upang makuha ang suporta ng vote-rich province ng Pampanga. Rainiel Pawid, CLTV News. Ito mga kabalen, balita naman ho, kaugnay pa rin ng eleksyon. Kaugnay hong balita sa kanyang pagbisita sa Pampanga, nanumpa na bilang bagong miyembro ng Partido Reforma si dating Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar. Dito na rin niya inihayag kanyang pagtakbo bilang senador sa ilalim ho siyempre ng slate ni Lacson Soto. At narito hong detalye ng balitang yan. Matapos magbitiw bilang pinuno ng pambansang pulisya, tatakbo naman bilang senador sa susunod na halalan si General Guillermo Eleazar. Siya'y kabilang sa line-up ng Lacson Soto Tandem. Bago simulan ng Lacson Soto Forum sa Laos Group Event Center sa City of San Fernando, Pampanga, nanumpa muna si Eleazar bilang bagong miyembro ng Partido Reforma. Of the responsibilities and duties that membership into Partido Reforma entails. Ayon kay Eleazar, hangad niyang ilatag ang makabagong social security approach dito sa bansa. At nakita natin na hindi lang peace and order ito, laging kaakibat doon itong mga other social problems. Kagaya ng, for example, merong isang nag-away na dalawang lalaki, nagtagaan, pero malaman mo, ang problema pala sa patubig. Meron tayong nag-shoplifting, nag-snatch, makita mo pala, ang problema pala nun is dahil walang trabaho, walang security. So all of these crimes at stakes, pero beyond that, it is beyond peace and security, but social problem. Si Eleazar ay nakilala sa kanyang station inspections kung saan sinisiyasat niya ang mga tiwaling pulis at maruming mga estasyon. Si Eleazar ang pumalit sa kandidatura ni Paulo Capino, isang person with disability advocate na kalaunay nag-withdraw ng kanyang Certificate of Candidacy. Rainiel Pawid, CLTV News. Ayan mga karehiyon, kabilang din ho sa mga nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy ay itong si resigned presidential spokesperson Attorney Harry Roque. At siya ho ay kakandidato bilang senador at kabilang daw ho sa kanyang mga nais isulong ay yung tinatawag na universal healthcare, no? Para daw ho sa lahat ng Pilipino. Bago ho tayo magpaalam, basahin ko lang itong announcement ho mula sa bayan ng Apalit. Sa mga kabalen ho natin sa Apalit, lalo na doon sa mga scholars ho, yung tinatawag na MJTD o Mayor June Tetangco Scholars, ay magkakaroon ho ng pamamahagi o distribution ng educational assistance. Sa kailan ho ito? November 16, araw ho ng Martes, alas 7 ng umaga, dyan ho sa may Barangay Paligi at Sampaloc. Sa may alas 8 naman ng umaga, Colgante at Sukad. Alas 9 sa may San Juan at San Vicente. At pagdating naman ho ng Miyerkules, November 17, at alas 7 ho ng umaga, Cantipe. At Balukok ho. At syempre yung alas 8 naman, Kansinala at Tabuyok. At yung alas 9 ho, Kapalangan at sa may Barangay Sulipan. Ayan ho, makikita naman ho ninyo yung announcement na yan at sinare din ho natin sa ating Facebook page. Ayan mga karehiyon, alas 4 na ho at ako'y magpapaalam na. Pero para hindi ho kayo mabitin dun sa mga mainit na balitang Central Luzon at maging nasyonal ngayong araw na ito dahil alam naman ho natin, November 15, deadline nung pagsusumite ng substitution para dun sa mga nais tumakbo o kumandidato sa iba't ibang posisyon para sa election 2022. Manatili ho kayong updated at kayo ay tumutok dito sa aming Facebook page at CLTV36 Official and at CLTV36 News. At meron din ho tayong Instagram at CLTV36 Official at maging sa Twitter at CLTV36 Official o at CLTV36 and at CLTV News. At kung nais balikan yung mga programa ng CLTV, pwede ho kayong magtungo sa ating YouTube account at CLTV36 Official at maging sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng CLTV sa Signal Channel 115 at dun sa 39 cable partners, dito ho naman yan sa Central Luzon. Mamayang gabi ho, makakasama natin si Jennifer Salenga para sa kabuang detalye pa ng mga naglalakihang balita ngayong araw na kailangan niyong malaman, araw ho ng Lunes, November 15, at kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako ho si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan Karehiyon. Mag-ingat ho tayo lagi. Maraming salamat po.
Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon!